don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para ma-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan niyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you. Hello guys, panibagong tutorial na naman ang ituturo ko sa inyo ngayon. So, ito ay continuation ng ating Canon Printer tutorial. So, ituturo ko na sa inyo ngayon kung paano yung actual na pagbubutas ng ating ink cartridge. So, ang gagawin natin ngayon ay para sa black at saka sa colored. So, yun, sana may matutunan kayo sa video na ito. At ito na, panoodin na natin yung ating tutorial. So ito ay papakita ko na sa inyo ngayon kung paano butasan yan. Ito yung mga bago natin. So wala pang rubber at saka wala pang butas para sa rubber para maging magamit natin sa ating CASS. So yan, butasan natin gaya nito. Tanggalin muna natin itong taklob niya sa mababa. Then papalitan na natin ng tissue yung ating lalagyan natin tissue yung ating patungan para hindi magkalat. So kung may mga tissue kayong gamit na dati sa printer nyo, so pwede nyo ulit gamitin ngayon. So unahin muna natin yung black. So pagka black, so makikita nyo, isa lang yung butasan niya sa gitna. So ito lang yung bubutasan natin. Palalakin lang natin yung butas para magkasya yung rubber na ganito. Ayan. And then, next, kapag colored, so itong dalawang tong nasa baba. Ayan. And then, hindi tayo dito magbubutas ng para sa continuous natin, kundi ililis natin na konti dito sa may parting kanan. So, umpisa na natin itong black. Ayan. So, gamit itong ating ginawang parang barena. So, lalagay lang natin dito. Ikutin lang natin ganyan muna. Hanggang sa tuluyan na itong butas. Ayan. So, kapag ganitong may butas na talaga yung ano natin, malaki natin yung butas nitong para sa ink cartridge. So, madali lang to. Yung mahirap mamaya is yung dun sa ililis natin sa colored. Kasi wala pang butas yung gagawin natin. So, kailangan diinan ng maigi. So, yan. So, kala nyo naman dali, kailangan dinidiin ito para mag diretso po ba. Yan. So, malapit na. Yun. So, nagdiretso na yung ating barena yan. Kailangan natin na medyo igaganito natin na konti kasi masyado pang maliit. Hindi pa magkakasya yung rubber. So, mapapansin nyo yung barena, inaano ko ng pagilid, yan. And then, itetest ko na kung kasya na yung ating rubber. So, dapat kasi, yan. So, medyo maliit pa, hindi pa masyado kasya. Kulang pa, ibig sabihin. So, palaki pa natin na konti yan. Yan. So, ganyan-ganyan natin na konti para mas mabilis
Papalaw ko yung butas ng ating cartridge. Yan. Test ulit natin. So, hindi naman kailangan na talagang saktong-sakto to. Kailangan medyo masikip din na konti yung rubber. So, test na natin. Malalaman naman natin pag maganda yung pagkakalagay kapag na-insert na natin tong rubber. So, dapat hindi siya nagkukulubot. So, ibig sabihin pag kulubot, sobrang sikip nun. So, pangit pag nilagay natin pag nilagyan na ng hose ng CISS. So yan, hindi nagkukulbot yung rubber natin yan. Nakikita nyo naman. So ibig sabihin nito, saktuhan na yung ating butas sa ating cartridge. So diretso na natin. Yan. So yung butas ng cartridge natin, so yan, walang kulubot sa loob yan, makikita nyo. Ito yung pinaka-perfect na butas. So ibig sabihin, perfect yung pagkakabutas natin yan. Hindi nagkulubot yung gitna. So pagka masikip kasi yung butas, tapos nilagyan natin itong rubber, so yung ano dito, space, kulubot, hindi ganitong bilog na bilog. Okay? So next naman yung colored. So unahin pa rin natin yung madaling butasan. So itong dalawang to. Yan. Panguhuli natin yung last part na pinakamahirap kasi yun yung magtatagal tayo eh. So mapapansin nyo yung sa black, inabot siya ng 2 minutes. So dito siguro 2 minutes ulit ang abutin nito. Isang pagbubutas lang yan. Ayun, okay na. So, kaya ulit ng dati, medyo palalaki natin yung butas ito para sa rubber, so para magkasya. So, sa palagi ko, konti pa. Yan. So, ako natatansya ko na kasi matagal na ako nagaganito. So, yung mga bago pa lang kayo, so, tansyahin nyo na rin din. Masama din naman yung sobrang luwag ng rubber kasi mahugot. So, bali, wala din. Pero, kapag mga nag-uumpisa pa lang kayo, so, tansya-tansya lang muna. Kaysa mapasobra, mahirap pag napasobra. Pangit na nahugot na yung rubber. So, parang baliwala din yung rubber kasi yung ink kasi ang epekto no pagka labis yung pagka sobrang luwag, lalabas yung ink dito sa palabas. So, nagkakameron ng leakage na tinatawag. Ayan. So, perfect na naman. Ayan. Next.
Madali ko nabutasan kasi dininan ko ng maigi. Parang nagmamadali tuloy ako ngayon. So, yan. Kunti pa. So, habang binubutasan natin to, update ko nga lang pala kayo dun sa nag-trending kong video. So, nag-trending kong videos yung kauna-unahan kong pagre-repair ng computer ng Canon printer. So, ayun, nakakatuwa naman. So, meron na tayo ngayong 3,000 plus na views, and then ang dami mga katanungan. So, hindi ko pa masagot kasi ang dami ko pang ginagawang video. So, itutuloy ko yun para sa part 7 or part 8. So, siguro ito yung part 7 kung paano magbutas ng ink cartridge, and then part 8 yung mga questions na sasagutin ko. Ayun, abangan nyo na lang yung upload kung kailan. So, hopefully, mga after 2 weeks, 3 weeks, or 1 month. So, magagawa ko yun starting itong araw na ito. Okay? So, ang dami kasi naka-schedule na gawaing vlog. So, wala tayong time gumawa palit na iba pang vlog. Kasi ang dami ko pa rin naka-schedule na for edit pa. Thank you for watching. See you on my next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.